Isa ka? Ito sa kanila. Ito sa kanila. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Dapat so may naman ito sa mga channel. Welcome to my traditional Philippine Hilot. Hello po sa inyo ha. Pinagod sa kaning karon na nakakita na ng video. God bless po. Hello po. May buntag. Kung saan yung pamati. Ha? Ito ka. Ano?